So what's up guys? Hope you're doing fine. This is your big Dan Rocks and welcome again for another video. Ngayong araw to guys ay nandito naman po tayo sa Speed Zone Cebu dahil magpapa-Cvt Cleaning po tayo. So tara guys, samahan nyo kami. So guys, dahil umabot na po tayo guys ng 5,000 kilometers, dito po tayo magpapa-Cvt Cleaning sa trusted shop natin, ang Speed Zone Cebu. So guys, ang gagawa po guys ng Cvt Cleaning natin ay si Brother Zembert at si Brother Jose. As you can see guys, medyo madumi na talaga guys ang ating Cvt. Perfect na perfect guys ang ating scheduling sa pagpapalinis natin ng ating Cvt. Bell checking. Gods lang, gods. Basta walay buka. Ate, kainit. Slider gods pa, basta hugot. Kana, gods. Okay. Muna ang resulta sa mga early maintenance ba? Wa kayo ilisan. Basta walay lubak, goods na. So goods siyang ano. Lacho, kinahanglan ta gid bong kagon para mahibaw na to ang sod o gato pong malimpyuhan. Okay. Kita ko Flat spring. clutch spring. Dayo na hindi na makita. Mana yung clutch spring guys? Badun. Mana yung clutch yo guys? Santa pag naggrasa guys. Kinahanglan nilimpyuhan kay Hugaws. Bilis na naggrasa. Okay. Before na to, butangan o Cvt Cleaner guys. Ato sa nang sabunan. Labhan sa na to. Kita ka ba mo labos sa nina pero dire kay sinilduhan man ta lapata. Muna yung proseso dire sa Speed Zone, no? Wow! Antes hanginan o Cvt Cleaneran labahan sa degreaser. So guys, special shoutout po guys sa masisipag na personnel ng Speed Zone Cebu. Lalong-lalo na guys kay Brother Zembert at kay Brother Jose. Paki-like and follow na din po guys ng mga page nila sa Facebook. So guys, binabanlawan na po guys ang mga parts ng ating Cvt. Patapos na po guys ang first process ng cleaning ng Cvt ng ating ADV 160. Next process guys ay lilinisan naman guys ang case ng ating Cvt. As you can see guys, medyo madumi na talaga guys. Maraming impurities na po guys ang nakastore sa case ng ating Cvt. Okay. Sa second process po guys ay sabon pa din guys ang ginagamit na panglinis sa case ng ating Cvt. Sa ganitong paraan po guys, ensured po tayo na wala pong rubber gasket na mag-expand. Nice! Napakaganda talaga guys ng service dito sa Speed Zone Cebu kasi 2 beses po nila guys na sinasabunan at binabanlawan ang case ng ating Cvt. Napaka-efficient din po nila guys na magtrabaho. Dahil habang binabanlawan pa po guys ni Brother Jose ang case ng ating Cvt, pinapatuyo na po guys ni Brother Zembert ang mga parts ng ating Cvt. Okay. At eto guys, sa third process po guys ay ginagamitan na po guys ng Cvt Cleaner ang mga parts ng ating Cvt. And as you can see guys, bihasang-bihasa po sila guys sa paglinis ng ating Cvt. Teamwork makes the dream work. Ito po ang strategy ni Brother Zembert at ni Brother Jose para mapabilis ang kanilang trabaho. Nice!
Dito guys ay matyagang nilalagyan po guys ni Brother Jose ng high temp grease ang ating torque drive. Okay. Ano guys? So guys, pagkatapos po lagyan guys ng thin coat ng high temp grease ay ini-install na po ito pabalik sa ating CVT. Okay. Siyempre, i-check sana to. Walay balik kayo ba? We need to test spare. Okay kayo. Natong isa. Ya, ni Padayon. So guys, ngayon po guys na nalinisan na po guys ang ating CVT, napaka-smooth na po ulit guys ng ating ADV 160 na si Jet. The best po talaga guys ang quality at service ng Speed Zone Cebu. Maraming salamat po sa pagbigay ng motorcycle jersey. Ilalagay ko na lang po guys sa description box ang link ng kanilang page. And with that guys, hope you like this video. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you want to see more videos like this, please subscribe on our channel. This is your Big Daddy Rocks. Bye for now and see you again on the next video. Peace!